sure na balitaan nyo rin na meron tayong isang kasabayan sa volleyball na nag-announce ng kanyang retirement. And nakausap ko nga siya, si Angelita Baquero. At 29 years old, she has announced her retirement. Ano naman ang masasabi nyo about that? Yun na din siguro yung way niya of saying thank you sa fans and for volleyball. I'm very happy for Momsi kasi almost 1 year din kami magkasama for Cagayan. And sobrang team captain pa namin siya. Even me na ate, sunod din ako sa kanya. Siguro naman na-achieve na niya yung mga, kung ano man yung mga gusto niya ma-achieve sa career niya. And then siguro baka mag-change of career din siya. I heard nga, nasa into coaching siya, so yun, baka yun na siguro yung maganda ring path para naman sa susunod na career. Actually, medyo nagulat ako eh. Kasi nga dahil bata pa. So, madalas ang narinig natin nagre-retire. Yung mga mas tatanda sa atin eh. So, ito, medyo mas bata sa amin. Pero ako rin, happy ako for Angel. Nakasama ko si Angel noong mga college days niya. Nag-guest player ako sa USP. Yung mga pamewang days niya. Nakita ko kung gano'n rin siya ka-hardworking din talaga sa training. Kahit ano ipagawa sa kanya, ginagawa niya. Personally, nakita ko rin yung achievement niya. Yung mga tao, inaayawan siya dahil yung mga pamewang moves niya. Wala siyang pake. Alam mo yun, talagang maglalaro ako, eto ko eh. Ang proud siya sa sarili niya na eto ko, ganito ako. Yan nga, sabi ni Chi, hindi natin alam yung pinaka-list one. Madalas naman injuries, ganyan. Siguro, yun na lang. Maging happy tayo for Angge na nagpaalam siya sa paglalaro. Pero winelcome naman siya sa pag-coach. Kayong dalawa at more than 30, healthy pa. At kung stats naman ang paglalabanan natin, kayang-kaya pa talaga. Pero ilan years pa ba ang plano niyong manirahan dito sa PBL at maglaro sa isang professional league? Hindi ko rin masabi. Before din, may mga parang nagtanong din, kailan mo ba plan mag-retire? Hanggat siguro gusto pa nila ako maglaro para sa kanila, hanggat kaya ko na meron pa akong ma-share sa mga bata. Ako, hindi ko binibigay yung sarili ko ng numbers, ilang years pa. Hanggat kaya. Sabi ko, hanggat kaya ng katawan ko, gagawin ko. Hanggat kaya, hanggat naalagaan ko yung sarili ko, tatagal pa. Kaya ko pang kapagsabayan. Kaya-kaya! Gina, mention mo kanina kung gano'ng ang ganda ng labanan dito sa PBL. Ano ang masasabi mong best quality ni Kuya Sue Roses na nakalaban mo lang recently? Kasi college day, so nag-abot talaga kami. So, Lasal, UE. Si Kuya parang silent killer. Yun yung parang for me, trademark niya. Once na binigay mo sa kanya yung bola, 100% patay. Until now, ganun pa rin eh. Kasi yung running attack na yan. Oo, sobra. Never. Actually, wala din kami na-block nung last game sa kanya. So, parang sinasabi ko, though sinasabihan ko na yung blocker, yung open file niya, parang ganito, ganyan. Siyempre, ikaw, from afar, makikita mo. And since very, kilala mo na nga din sa kung paano. Ikaw mo, yun siya eh. So, ano naman ang quality na pinakahinahangaan mo kay Ate Chi? Well, si Chi as ano, setter, di ba? Sobrang hirap basahin ito. Sobra. As in, naging teammates kami nito to dati, ha? Palaro pang bansa. So, ano year to? Basta, kopong-kopo. Pag siya magsaset, di ba, kailangan talaga alerto kayo eh. Kasi hindi mo mababasa sa katawan at sa kamay niya kung kanino niya ibibigay yung bola. Nililito ako, parang gano'n, parang paano ko babasahin kung kanino niya ibibigay yung bola? Kasi hirap na hirap ako, hirap ka humabol. Kasi pupunta ka sa left side, sa right side niya ibabato. So, iwan na iwan ka na, di ba? Magaling mag-drive, sabi nga. Kumbaga, ganun nga. Kumbaga, siya yung nagmamaniobra nung ano nila, nung biyahe nila. Volleyball or not related to volleyball, what are your future plans sa darating ng mga taon? Siguro, well, outside volleyball, working eh, di ba? Hindi naman lifetime, di ba? Ayun nga, nasa 30s na tayo, kami pala. So, syempre, kailangan isecure mo rin yung future mo eh. Miisip mo rin yung future mo after volleyball. Kumbaga, stress reliever na lang namin tong paglalaro. So, I'm also working now. So, kumbaga, parang, like, college life, parang student athlete. So, kung nung college life,
nakasurvive ka sa pagiging student athlete mo, why not ngayon na parang trabaho and then paglalaro. Yun. So, ako talaga, aminado ako. Parang kailangan ko para mag-work, then hindi lang volleyball kasi I have 3 kids and syempre meron pa akong bonus, yung aking apo. So, yun. So, maraming responsibility sa buhay. So, yun. Balancing volleyball and corporate career is not easy, kaya naman hinahangaan talaga kayo ng lahat. Ano naman ang life lesson na maituturo mo sa lahat ng mga fans and mga tumitingala sa'yo, Kuya Sue? Self-discipline. Sobra. Kailangan mo ng disiplina sa sarili talaga. Kung gusto mong tumagal, kung gusto mong makamit lahat ng gusto mo, lahat ng minimiti mo sa buhay, sabi nga nila, kailangan mong disiplinahin ang sarili mo. Huwag mong pabayaan. Kung ano yung meron ka ngayon, i-treasure mo. Tsaka dapat siguro yung pagmamahal mo sa sport, and then sa sport, then kung ano man yung task na inatas sa'yo ng coach mo. Like yung position, di ba? Meron kasi yung iba, parang bata pa lang, parang gusto ko maging ganito. Pero pagdating niya, umaano siya, iba yung nagiging position niya. Parang, parang ano eh. So siguro, step by step. Kasi hindi naman isang click lang, di ba? Isang snap lang na eto ka na kagad. So, kumbaga, napakadami mong pagdadaanan. Kumbaga, may proseso. Kuya Sue, ano naman yung mensahe mo sa lahat ng tao sumusuporta sa'yo ever since your UAAP days until now here in the PBL? Maraming salamat po sa mga taong sumusuporta sa akin, sa amin, na simula nung mga bata pa kami hanggang ngayon na veterano na. Nandyan pa rin kayo, kilala nyo pa rin kami. And alam namin na hindi kayo mawawala eh. And ganun din kami sa inyo. Hindi namin kayo iwan hanggat nandito kami, hanggat naglalaro kami. Mamahalin namin kayong lahat. Sila, minsan ang layo pa ng mga bahay. Talagang makita lang tayo, mga players, mapanood ng live. Talagang kahit ano gagawin nila. Sobrang thankful kami sa inyo. Kasi kung hindi rin dahil sa inyo, hindi rin magiging successful tong volleyball. Thank you so much, Kuya Sue, Ate Chi. I'm sure marami natutunan ang lahat ng mga bagets natin na nanonood. May isang karangalan din ang ma-interview ng isang Michelle. Mga idol ko talawang to. Thank you very much. Sana may na-share kami ng maganda and meron kayo or ito din mapulot sa amin. Thank you so much, everyone. This has been Michelle Gumabaw for The Score.